Samantala, Idol, kaugnay pa rin po sa pagbabaha, ipinanawagan po ng lokal na pamahalaan ngayon ng Mangaldan, Pangasinan ang agarang aksyon ng Department of Public Works and Highways kaugnay ng lumalalang problema sa baha sa ilang barangay sa bayan. Sa isinagawang pulong, ipinahayag ng ilang mga opisyal ang kanilang hinala na ang tumataas na antas ng baha sa barangay Amansabina at mga karatig po na lugar ay maaaring dulot ng drainage project na ipinatutupad ng DPWH. Ayon kay Mayor Bonafe de Vera, magpapadala ang kanilang tanggapan ng isang formal letter sa DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office upang magsagawa ng pagpupulong. Layunin nitong talakayin at linawin ang mga posibleng dahilan ng pagbaha at tukuyin ang nararapat na solusyon. Lalo na't naabot na mula tuhod hanggang bewang ang tubig sa mga apektadong lugar sa kasagsagan ng bagyong Nando at Habagat. Kasabay nito, hinikayat naman ng alkalde ang mga barangay council na magpasa ng kani-kanilang resolusyon na naglalaman ng hinaing ng mga residente. At ang mga ito ay isasama sa opisyal na liham na ipapadala sa DPWH upang mas mapalakas ang panawagan para sa agarang aksyon. Kabilang sa mga barangay na matinding naapektuhan ng pagbaha sa nasabing bayan na dulot ng walang tigil na pag-uulan ay ang barangay Amansabina, Alitaya, Anolid, Banawang, Bari, Batang, Gagasangan, Gigilonan, Pinlambo, Lanas, Landas, Napaluan, Nibaliw, Osyem, Salaan, Salay, Talugtog at Tibag, Mangaldan, Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.